Alright mga bossing, ayan, walk-in customer from San Jose, Nueva Ecija mga boss, Lancer Pizza, 4G15 or 4G13 engine mga boss, ayan. So ang problema ni sir dito, yung aircon mga boss, ang ingay pagka hindi naka-aircon, maingay. Tapos habang umaandar siya mga bossing, nakarektay dalawang fan. So papadinig ko sa inyo mga bossing. So pakita ko muna sa inyo yung ingay nung mga pan o yung bearing nung compressor mga boss pagka maandar. So start natin. Ayan. Ayan, papadinig ko sa inyo. Pakita ko muna sa inyo yung pan. Ayan yung pan niya mga boss. Umiikot pareho. Hindi pa naka-aircon to. Tapos padinig ko sa inyo yung maingay. So ito yung maingay mga bossing. Didiinan ko to, mawawala yan. Ayan. So nabawasan yung ingay mga boss. Ayan. Pero sa compressor, meron pa din. Ayan o. May ingay pa din sa compressor. So ngayon, para malaman natin na kung alin yung problema sa compressor, aalisin natin yung socket ng mga fan. Tapos papaandarin natin. So try kong alisin na ngayon mga boss. Yun mga bossing, tinanggal ko muna yung connection ng fan. Ayan, nakita nyo, hindi na umiikot. Ayan. So andito yung problema natin, nasa compressor. Ayan. So hindi naka-on yung ano nyan, hindi naka-on yung aircon. Pagka in-on natin yung aircon, tumatahimik siya. Sir, pa-on nga na aircon. On, aircon. Asa. Ayan, papa-on natin yung aircon mga bossing. Pakinggan nyo, mawawala yung ingay nyan. Ayan o, mawala o. Ayan, nawala yung ingay mga boss, diba? Ayan. So ayun, ayusin natin yung compressor. Tapos yung fan, ayusin natin. Babalik natin sa standard function niya mga bossing. Babalik natin sa automatic. So ayun, nagagawin natin. Ayan, medyo gabi na. Ito, ayusin natin. Sige sir, papatay na sir, pati makina. Ayan mga boss, ayusin natin to. Siguro gagabihin na kami, i-overtime ko na lang kasi medyo malayo din si sir. Ayan. Tapos meron pa ako napansin mga bossing. Ayan, ayan, napakalawag nung adjuster nung ano niya, compressor niya. Ay yung steering pump niya mga boss. So tugon yan sa belt ng compressor. Ayan, napakalawag mga bossing. Ayan, ayusin na natin to mga boss. So ito mga boss, ayan, kinalas natin tong ano, yung gulong. Tapos yung engine guard. Ito yung maingay mga bossing oh. Ayan. Ayan. So yan yung maingay mga boss. Kaya kailangan natin palitan ng bearing. So bearing lang naman yan mga bossing dito sa pulley. So iba kasi yung tunog kapag bearing sa loob ng compressor yung maingay. So pagka yun ang maingay mga boss, medyo malaking gastos. So ito bearing lang papalitan natin. O kaya naman isang buong pulley mga boss. Ayan. Ayan, maingay. Mga bossing, ito na yung kotse ni sir. So kanina, napakaingay ng makina niya. Parang may gilingan na bakal mga boss. So ngayon, ito na siya. So start natin. Sir, pa-start po. Yun oh. Tahimik na mga bossing oh. O, tanggalin natin yung pan mga boss kasi maingay yung pan. Ayan, alisin natin yung pan muna. Ayan. Yan na mga boss. Ang tahimik niya na mga bossing oh. So wala na siyang maingay. Kahit i-rev natin yan. So yun na lang yung maingay, yung rocker arm. Kasi hindi naman natin ginawa yan. Ito lang yung pinagawa ni sir. Yung carb hindi na rin muna natin ginawa kasi inabutan na tayo ng gabi. So ito na lang yung ginagawa natin. Tsaka yung fuel floater, check na lang natin mga bossing. Pagkatapos noon okay na. So tahimik na ulit mga boss. Ayan. Natapos na natin yung problema ni sir. Mga bossing, customer from San Jose, Nueva Ecija. Ayan, naayos natin yung problema ng kotse ni sir.
So wala na yung maingay na parang gumigiling ng bakal mga boss. Yan, tahimik na. So babalik natin si sir after 1 week mga bossing kasi meron pa siyang ipapagawa sa atin. So ginabi na lang kami kasi hapon na silang dumating. Yan, tinapos natin yung mga gawa natin ngayon mga bossing. So pang 4 hits natin to ngayong araw mga boss. Yan, Sunday grind, solo mode tayo mga boss. I'm the works, I'm the works, I'm the works. Tunog ng makina. Sir, thank you. Ingat po, ingat. Amoy ng Okay. gasolina. Alright mga bossing, all goods Handa na. na ba kayo? Yun. Ayos na tayo. Sa Amber Works, problema'y mawawala na.